Yan, gandang hapon. May kulang ako dito ha. Nandito tayo sa Dakasi. Dito ha, so dito muna tayo mag-unbox. Tayo nakahiram tayo ng unit na Huawei P40 Pro. Pangarap kong unit to. Buksan na natin. Siyempre, ito yung unit. Sabi ko na natin. Kanyang pin. Kanyang clear case. So, yun. Meron pang Type C, supercharge. Siyempre may headset. Pinakamahalaga yung kanyang supercharge na charger na wala sa iba. Okay, so tayo sa unit. Buksan na natin. Ayan o, nanalo. Kulay nito ay Mystic Silver. Ayan, yung bagong design ng camera. Buksan na natin. Ayan. So yun yung kanyang power button, volume rocker, speaker ulit, IR blaster. Kamahal ka. Kung wala kang remote, pwede mo yung gamitin. Nakita si program man. Yun. So ito na siya. Siyempre walang Play Store. Tingnan natin yung camera. Yes. Nalo. Sara na lang yung menu ng Dakasi. Yan, so syempre alam naman natin si Huawei walang Play Store. Siyempre doon tayo sa app gallery at walang wifi. So ayun, kita nyo na kung gaano yung photo ng Huawei P40 Pro. So siyempre unit natin, Mate 42, unit natin P40 Pro Plus. Tayo natin magkaroon sa market. Yan, panalo pa rin, napakaganda. Sayang lang talaga walang Play Store, pero syempre eventually may mga hack pwedeng lagyan yan katulad ng yun. Yan lang, maraming salamat. Paalam.